Maayong gabi, mamigos. Maayong gabi, gabi. Good evening to all. Mamigos, bago ditong ligo, no? Bago tang ligo og kanang satoy. Kanang kuan, mamigos. Na tay bagong video, mamigos, bagong vlog nga kuan, nagluto tag umbang binisaya, no? So nana sa 64 views kani. Please kung tanaw, mamigos, kay 64 views pa, no? So dito na siya sa probinsya, mamigos, dito sa Amua sa Bohol. Nagpaluto ko sa akong gagaw o kuan, humba binisaya, kay dili mo kabalo luto, mamigos, dili mo kabalo mo timpla ba, o kanang gusto po ko nga sila pod makakaon pod, mga amigos. Bali dala na tong suroy na ko sila haba silang balay, kay kuan ba, kanang tawagan ay kanang, di ba, kung ikabisita ika may pagkaon, lahi ako kay ako bisita, ako yung pagkaon sila, ha, di ba, no? Kay pero may man sila mo pagkaon sa kuha, so ako yung balos, mga amigos, pali ko baboy dito sa kuhan. Kanang pata mo to yung gipalit niya, muko kapalit og pata, so tambok na lang ang tiyan sa baboy mo yun. Ako napalit na sa kuha, nag 3 kilo kay 300 ang kilo. So sakto po rin, daghan po nagkakaon, mga amigos. Lami po ang pagkalutoa ni Ate Lingling, kanang asawa sa akong gagaw ba, gagaw ng tagsa na si Mary Judy. So mo to, mamigos, nalingaw pero kung nasa yung video, mamigos, last happy to na sa mo 1 year, pero karon pa na ako na edit. So please ko tanawa na, mga amigos, ha, para maubay-ubay ang views pa nya. Kung bago pa ka sa akong channel, please sad po ko og subscribe. Thank you.